Hello. <clears throat> Hello mga palangga. So, kumusta kayong lahat? ah uh, to nagbabalik pa rin tayo para sa mga mga bagong pasabog. Alright. So, ngayon, exciting ang ating topic. Dahil fresh from Malacanang ang ating mga ibabalita sa inyo. But, bago ang lahat, let's promote the Sendwave app. Ayan po, Sendwave mag-download ka na kung ikaw ay nasa Amerika, Canada, Europa and parts of UK. Walang bayad magpadala ng pera sa Pilipinas. Gamitin ang promo code maharlika para magkaroon ng $20 free credit sa unang padala. And meron tayong pang-Noche Buena promo kaya naman sa mga active users at sa mga bago, if you send $200 to your loved ones in the Philippines you'll get a chance to win the Noche Buena package. Okay, Doki. So, mga palangga, paki-share na ang ating vlog. Okay, si Car Carlo Castro. Ayan. Gising na gising si May Perez, mga hindi na yata natutulog. Si Remy, ganun din. Si Brett Marie and si Madam Sally Kigochi. And, of course, si Nancy Solomon Trinidad na nagmamaganda. <laughs> mga maganda mga hitaan. Okay. So mga kababayan, ano ba title natin today? <clears throat> Marcos Jr. Namimiss si Attorney Vic Lisa Smugs nag-offer. Okay, po mo tayo kay Lisa Smugs kasi she is my favorite na ball jacket. <laughs> dahil siya yung ulo ng ahas. Siya ang ulo ng sindikato. Napagalaman natin mga palangga <clears throat> dahil nga nangihina na si Kuting, Okay, sa kanyang loob ay pinanghihinaan siya <clears throat> at uh, talaga namang uh, nararamdaman na ng uh, gobyernong ito yung impact ng ating pakikipaglaban sa katotohanan. And uh, recently nga, the, yesterday, ay uh, nagsinungaling o gumawa ng kwento itong si uh, uh, AFP Chief ow, ow! <laughs> Ow, ow. parang miaw eh, brownie or uh, broner na kung saan meron daw uh, pagbabanta ng kudeta. Alright? We will touch that later. So, dahil nga uh, dun sa mga nangyayari na ginagawa, actually, wala naman, you know, even me as a blogger, kahit tayo ay nagbibigay ng expose dito sa inyo, eh wala naman tayong kasalanan kung bakit bumagsak, you know, ang pototoy, no? <laughs> ang trust rating and approval rating ni Kuting dahil sa ginagawa niyang ka Malian sa ginawa niyang pangbubudol sa ating bayan. So dahil naramdam nga nila ang impact ng katotohanan, kasi kung tama naman yung ginagawa nila mga palangga, eh definitely wala naman tayong ma-expose dito. Wala namang ma itichika -boom, boom ang ating mga puting as. It just so happened na bawat kibot nila ay pang sa taong bayan. And we're talking what? 5.2 trillion, you know, na nilulustay ng mga ginayupak na ito, lahat sila, hindi lang si Kuting, kung di lahat ng mga nakapwesto na nakamahawak ng ating national budget. Dahil ramdam ni Lisa Smuggs at ni Kuting, pinanghihinaan na siya. Okay? Dahil nga, hindi naman talaga siya ang presidente, kundi si Lisa ahas. Okay? At hindi na maramdaman ni Kuting ang core supporters niya. Di ba? When I say core supporters, ito yung mga tao, like me, na binudol nila, na ni Piso, hindi nanghingi sa kanila at hindi naman umasa, at ang iningilang naman natin sa kanila ay ang pabangunin ang Pilipinas. O pagandahin ang mga buhay ninyo, bigyan kayo ng oportunidad, di ba? Sa ngalan ng 5.2 trillion national budget para yumabong yabong, di ba? Yumabong bong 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 bong. Yung pala, budol-budol bong bong pala ang nangyari. Okay. So dahil naramdam nila, uh, ni Lisa sa kabila ng pag-utos ni Lisa uh, Marcos o oh, Lisa Araneta. Hmm. Sa pag-utos ni Lisa Araneta na itap si attorney uh, attorney Vic Rodriguez, 'di ba vlog natin 'yan. <clears throat> wala pa ring impact. Kahit anong pananakot nila kay Maharlika, pagtanim ng kaso, 'di ba? True taerna. Ta you know, at pagsira, pag ano, pag trying to destroy my credibility sa pamamagitan ni scammer taning na paaral ni Lisa sa London, di ba? Wala pa rin impact ko. Baga hindi natumba ang fair lady. Kaya naman, dahil hindi kinaya, okay, ito ay, I wish I can show you the, ano no, yung evidence na yung mga grupo ni Lisa Smugs. Pero kasi we have to protect our puting ahas dahil nakikita nila mga palang ni, ni, at ni Kuting na wala na nga silang core supporters kasi ang mga natira sa kanilang supporter yung uh, in-expose ni sasjan uh, Sas Jan okay yung uh, police dating police na na-expelled tapos ng torture pala naglagay ng, uh, ng torture ng kawawang biktima di ba <clears throat> bilang yung siya kaya siya na-expelled siya So yun yung mga natira na lang na mga sabi ko nga mga mukhang ano uh, tenga ng daga yung mga itsura ng kanyang natirang vloggers, <laughs> mga bayarang vloggers o yung mga bulait <laughs> mga bulait girls, bulait vloggers, yung na bulait it, you know, it, it ilonggo, you just google it. Okay. So dahil hindi nami-miss na ni Kuting. <laughs> nami mo ba ako Kuting? Imagine libre kayo sa akin ako pa ang gumasos at everything, gawin nyo lang ang tama, di ba? Tapos, ako nga pala ang sinayang nyo. <laughs> Parang si Attorney Vic, di ba? Si Attorney Vic nga pala ang sinayang nyo. At namimiss mo ba siya kuting? We'll talk about that later. Okay? So, ang ginagawa ngayon ni Lisa Ahas Araneta Smugs, na hawak ko actually ang mga text messages ng mga kampunya, ay inuuto uli yung mga supporters core supporters na mga itinapon nila. When I say tinapon, okay, matapos gumastos not only ito mga negosyante na you know, yung lahat ng mga supporters from all over the Philippines, or maybe from all over the world, okay? Na ito yung mga pinangakuan nila na pag nanalo si Kuting, ito ang gagawin natin, gagawa tayo ng tama para sa pagbangon, di ba? Kasi normal lang naman yun sa isang Uh, politiko na siyempre uunahin mo yung mga taong uh, sa tingin mo na makakatuwang iyo sa magandang adhikain. Alright? So ito yung mga taong ito, mga palangga, na umasa dahil ang sabi ni ano ni Marcos Jr. Kuting is ano eh sama-sama uh, tayo -sama tayong babangon muli basta tayo magkasama chu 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 di ba yung mga kaletyang nabudol tayo so pero ang inuna ni Kuting ay ang mga basta smugglers protektado ang saya-saya ng buhay di ba ganun yung ano nila ginagawa ngayon? But yes, dahil hindi tayo kaya, and thank you sa inyong lahat. Dahil sa pagsama, pagsama nyo lahat, vloggers, commenters, politiko man, kung meron na matino dito, maraming salamat po sa, inyo, sa inyong lahat. Dahil sabi ko nga, nung ako ay tumayo mag-isa, okay, meron din akong konting kaba. <laughs> meron din akong konting kaba. Well, kaya ako kinabahan mga palangga, kinakabahan ako kasi during that time, ay medyo naaawa pa talaga ako kay Kuting. Kinakabahan ako hindi dahil natatakot ako sa nila. Kinakabahan ako na ano na lang kaya sasabihin ng mga mga Pinklawan. That was August Nang isang maharlika na Kuting-kuting bong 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 biglang nagsalita laban sa ginagawa ng kamalian ng gobyernong ito. But I chose to stand up for what is right. Okay? Kaya ako kinabahan sa inyo, mga piglawan, na now you love me, ha? Thank you, mga palangga. And this is not about pink. This is not about yellow again. This is not about white. This is about the truth. This is about your future dyan sa Pilipinas. So, ang ginagawa ni Lisa ngayon, mga kababayan, ay mini-message niya na not siya exactly yung mga tauhan niya. Itong mga binasura nila o tinapo na nila. Inooferan na ngayon ng pwesto. Can you Freaking believe that. Ino-opera na nila ng pwesto. Kaya nga, di ba? Ako, tinanong ako, ano ba? Nung mga nakaraan pa, ano ang, name your price, name what, uh, sa parang, uh, whatever you want, kung ano man ang gusto mo. Di ba? Tinanong ako. Kaya ang sabi ko, itong recent, you know, na sabi ko, mag si Kuting. So, ang ginagawa ngayon ni Lisa, at ng mga kampunya, niya, mga palangga, nabasa ko yung text message, grabe hindi ko carry, Ang kapal ng pagmumukha niyo. Matapos yung ibasura ang mga tao. Matapos yung budulin, matapos kuna ni Lisa ng pera, yung iba tong mga taong ito, inoofera na nila ng pwesto. Pero itong dalawang taong ito, okay, nakilala niyo pero hindi natin babanggitin, alright, ay nilalambing, okay, ikaw, tanong ko sa inyo, gusto niyo pa ba mapasama dito sa Budol Administration? Gusto mo pa ba idikit ang pangalan mo sa Budol-Budol Administration? Well, ako hindi. <laughs> Kasi never ever ko naman, di ba, inisip na maging part nang kahit hindi ko pa alam na bubudulin, never ever ko inisip na na maging part ng government. My mission is to help spread the truth. Akala ko kasi, nung during the campaign, akala ko, truth yung sinispread ko na sila ay magiging katuwang ng pagbabangon. Yung pala, mali sila. Yun yung pangako nila actually. So binudol tayo. So ngayon, na ginagawa ni Lisa, mga palangga, ni Lisa Bigaon, ay what? Maliban sa naglalasing siya. Maliban siya naglalasing siya gabi-gabi. Okay? Dahil pag naririnig niya pangalan na Maharlika, ay ang siya. Yeah, that's true. All right? So inooferan niya ngayon ng parang bata, para kayong yung mga inooferan niya kung naririnig ninyo, you know what? Matapos kayong ibasura. If I were you, kung talagang malinis kayo, at talagang ang ang, ang adikain niyo ay para sa katotohanan. Huwag na kayong sumali sa ganitong klasing administrasyon at para lang kayong bata. Okay? Na binigyan ng nag-away kayo ngayon, then binigyan ka ng candy, okay na. And that's not maharlika. Okay? So tama, yung nag-message sa akin na dalawang palangga na nagbigay ng Talagang ng uh, screenshot, alright, na tumayo sila sa tama, na ayaw na nilang maging part ng gobyerno ni Kuting. Diba I told you the other day na nangihina na si Kuting kasi malungkot ang beshi ko. malungkot ang beshi ko, di ba? Diba? Kasi nawawala, nawala na nga ang kanyang mga core supporters. See, si kasi hindi nila na-anticipate, di ba, na hindi nila na na-tansya, hindi nila na na-kalkula na ang mga supporters o ang mga like core, like me, ay magsasalita ng katotohan. You know what? Ito yun eh. Sabi na aking palangga, you know what, Miss Marlica, ito nasa loob pa siya ngayon. <laughs> Tagal mo dyan, lumayas ka na nga dyan palangga. Well, hindi siya pwedeng umalis kasi you know what, hanggang di siya pinapalayas para may puting ahas tayo, di ba? alam mo, itong ano na to, itong uh, ginagawa nitong smugs na ito. <laughs> sabi sa akin, Miss oh, Marlika, Sabi niya, yung pangalan mo, <laughs> yung pangalan mo masyadong, you know, masyadong maingay sa loob ng Di ba? Napapanaginipan ka na yata nila. E di good, sabi ko, sana bangunguti na silang lahat. ba? Diba? Bangunguti nila sa pangalang Maharlika. So ngayon, dahil nga uh, nakikita na nila ang impact ng, ng katotohanan, so talagang hindi nila nakalkula. Akala nila, akala ni Lisa Bigatla, <laughs> bago yan, akala ni Lisa Bigatla dahil nanalo na si Kuting sa tulong niya na pakikipagsabuatan sa Smartmatic ako'y tatangutang na lang, ay bong pa rin. Kahit nilalapastangan na nila ang trillion budget ng Pilipino, ay tatangu pa rin ako at papalakpakan ko sila. Yun ang hindi nakalkula ni Lisa Smugs at ni Kuting na kaya ng isang maharlikang magsalita at iparating sa inyo ang mga narinig at mga nasaksihan ng ating puting ahas. So yan po ang latest sa loob. Dahil nga, bumagsak na. Oh. Sabihin ko ting, let it be, let it be. nagagita ng multo, alas dos ng madaling araw, ang yatay. Ano bangag lang, no? Let it be. Ay naka, may mga nagsasabi na, uh, ano daw, oh Miss Marlica, yung sinasabi ni ay na yung mga nang away din sa akin na away niyo kaloy ban sirula ginaway away niya mga alpot kayo sabi niya ah uh, mahal oy ka Sin, ang sinasabi ni Kuting na, na napumunta sila nang sa kwarto na madilim nung alas dos ng madaling araw ay nung bata pa siya no wrong very wrong i-review niyo ang kanyang video at sinabi niya na during cabinet meetings may mga gumagalaw-galaw na bangko Okay? Na mga upuan, may mga bumubukas na lamesa. So it's not about, it's not, a, it's not during nung Marcos Sr. Kaya ang sabi ko, let it be, let it be, siguro 2 <laughs> a.m. Anong ginagawa mo ng puting? Yata, ito mo, nagkamali ka na naman, di ka kasi nagkoconsult sa akin. Eh. <laughs> Kasi ang hina-hina ng mga tao sa paligid mo. Dapat siguro bangag din kayo pare-pareho. Nire-review nyo yun ang inyong script. Bago nyo ini-edit yung mga vlog ni Kuting, pakikinggan ninyo, pakinggan ninyo. Ano ba, magkakaroon ba ng implication tong mga pinagdangawanya niya? Tignan alas dos ng madaling araw si Kuting kasama yung kanyang anim na kaibigan. Okay, granting na nangyari yun nung kabataan niya. Bata siya dun sa Malacanang alas dos ng madaling araw. Hindi pa siya presidente. Alas dos ng madaling araw, naghahanap ka ng madali, madilim na kwarto. Sa ibang binata siya. Definitely, kung bata siya, hindi mo gagawin yon. Pinatatutulog ka na ng nanay mo alas dos ng madaling araw. Kung binata siya, whether binata siya o ngayon, just to ano, para mapagbigyan yung mga hilig ninyong mga mga jotang genemes. Alright. <laughs> ano yung nagawa niya doon? So ngayon, balik tayo ha. Mm. Alam ko, excited na kay sa part ni Attorney Vic Rodriguez. Alright, so yan po ang katotohanan. Malungkot ang beshi ko si Kuting. Kaya naman, ayaw na naman sa ating mga puting ahas, Ang dami kasi. Okay? Naulinigan natin ng ating palang puting ahas, it's not me kasi wala naman ako dyan. Pero yung, kal yung, ano, yung <laughs> kaluluwa, yung power ko nandiyan. Namimiss ni Kuting, namimiss ba ni Kuting ang beshi niya? Kaya niyo. Namimiss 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 bani Marcos Jr. ang beshi niya si Attorney Vic Rodriguez na kanyang spokesperson at kanyang chief of staff since 2016, you know, ng kanyang battle, ng kanyang uh, pakikipaglaban sa Smartmatic, pakikipaglaban sa mga dilawan noon na hardcore, mga nagrallie, mga nagaanti Marcos, sino you know, diktador diktador, pero ngayon beshi niya na. Katulad ng mga mainstream media, hindi na siya inaatake kasi bayad na ang mga bunganga nila ni Lisa Smugs. So ngayon dito kay Attorney Vic Rodriguez, napag-alaman ng ating puting ahas na namimiss niya si Attorney Vic kasi wala nang taga pagtanggol sa kanya na may utak. <laughs> kasi lahat vangag. Question and answer portion. Diyan mo. Sino sa gabinete ni Kuting ang katulad ng beshi niya na si Attorney Vic Rodriguez. May nakita ba kayo na kasing galing ni Rodriguez na pag may binato kay Kuting, ba? Diba? I wish katulad tayo ni Attorney Vic magaling. Di ba? Wala bugado yan, mga palangga. Di ba? Wala. So nami-miss niya ang beshi niya. Right? Babalik ba si Attorney Vic? Yun ang hindi ko alam. Diba? Kasi namimiss na yung beshi niya na siya ng matalinong tagapagtanggol. Kasi ultimong asawa niyang si Lisa, vangag. Okay? Vangag. Imagine ninyo mga kababayan, okay? kung bakit naging vangag si Smugs. Alright? Number, ah, uh, ha, number, okay, number. Ko paano naging bangag si Lisa Smugs? Imagine nyo, siya lahat ang dumidikta at siya ang presidente. Si Kuting ay tagabasa lang ng script. Naalala niyo nung naglabas si Kuting ng price cap, price ceiling, sa bigas, di ba? Nang September. Ano ang nangyari doon? Hindi alam ni Joke, no? Hindi alam na mga economic managers. Ano sabi ng economic managers ni Kuting dyan? Na-shock sila. Sino ang may gawa nun? Hindi si Kuting ang nagbigay ng price cap. Okay? Ang nagutos nun si Lisa Smugs. Okay? So, ibig sabihin, walang matinong nakapaligid kay Kuting. Kasi nagpupulburon siguro to na kayo lahat. Ano? hawa, -hawa na. <laughs> Then remember, October 18, balikan lang natin, na-shock din Si Kuting naman ang na-shock. <laughs> Noong September, ang na yung economic managers kasi naglabas siya ng price uh, ceiling. Okay, baliktad naman ang sinario pagpasok ng October 18, ang na naman si Kuting nung naglabas na naman si Bersamin sa utos ni Liza Smuggs. Doon sa memorandum na i-hold muna ang what Maharlika Investment Fund at pag-aaralan pa nila chu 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 ek ek yung IRR dadada ek labush. So na shock nag ng mga shak nila. So iyon ay patunay na walang matino na nagga sa presidenting coding. Kasi hawak lang niya ang pangalang presidente because sa visa ng 31 million plus smartmatic. Pero ang totoo, he is not the deciding person. Kasi ang nagde-decide si Liza Ahas Araneta Smugs. So alam nyo rin, di ba, na kung sino ang nagpa ng gipit kay Attorney Vic Rodriguez. Okay. Binas si Attorney Vic sa pamamagitan ng kumpas ni Lisa. Alright. Anong ginawa ni Kuting? Hindi niya ipinagtanggol ang beshe niya. Okay. Kahit na sinamahan siya ng beshe niya, since 2016 spokesperson taga sangga ng mga balang binabato sa kanya pero ni isang word walang narinig kay Kuting but in fairness to Kuting nung ginawa niyang chief of staff si attorney Vic sana minalas naman si Kuting September 17 on the way to New York bug ginumbag ni Lisa ang kanyang asawang puting at pinisit ang kanyang itlog. <laughs> Kaya hindi natuloy ang posisyon ni Attorney Vic Rodriguez na Chief of Staff. Kaya naman ngayon, dahil nga nakikita na nila, nag, you know, lupay na sila eh. Hmm. Kaya ito si Broner mamaya, pag-usapan ulit natin siya kung ano-ano mga ini pinagsasabi na hindi ginagamit ang juta. So ngayon, mga kababayan, tinaniman din ng fake news si Attorney Vic. Remember that? You know, yung pinatira kay Taning, pero alam nyo na yan. Tatalon ako doon sa pinagbintangan nila ni Lisa Smug. Si Lisa Smug ang nagutos nito na kesyo may 100 million daw na offshore account si Attorney Vic na ganito, na ganyan, na ganoon. I'll tell you something about this. Alright? Tatouch ko yung mga alam ko na mga taong uh, gustong sumira at uh, i'm sorry but uh, i don't know kung anong relation ni attorney Vic sa mga taong ito but again ito ang chika isa ako sa pinadalhan ng kaibigan ni kuting ng article para tirahin si attorney Vic. sinabi ko na yan sa inyo dito sa 100 million offshore account yun ang kasing utos ni lisa yun ang utos ni lisa kay taerna at kay taning at sa iba pa hindi ko sinakyan yun even though never ever kung namit sa buong buhay ko si Attorney Vic. Even though nung pumunta ako sa Pilipinas, hindi nga ako nagpa-picture ni dulo ng uh, ngiti ni Attorney Vic man lang sana nakita si yan ko in person. Oh, by the way, in fairness, teka, wait a minute. I think nung nasa headquarters ako, nagkaroon ng conference uh, press con, siya sa loob, doon sa may headquarters, sa baba doon. I forgot the name ng Basta dun sa ground. Nakikita ko lang siya sa glass pero never akong dumikit ng aking alindog sa kanya. I wish na miss na, na miss na, na meet ko naman yung uh, uh, ambeshi ni Koting, 'di ba? At nang masilayan natin kung ano nga talaga yung persona. But again, isa ako sa pinadalhan ng fake ng fake news para sirain si Attorney Big. Pero hindi ko po sinakyan. Even though hindi ko siya kilala. At ang isa sa sumakay doon, actually, it's sad dahil isa si Avel Bacudio ang sumakay dito. Isa siya sa nagsabi sa akin na nagsalta siya against kay Attorney Vic. Doon ako na kasi ang alam ko, itong si Avel ay, hindi ang alam ko, alam ko talaga na kaibigan ng sister niya, ang pamilya ni Attorney Vic kasi magkaklase yata yung uh, anak yung pamangkin ni Abel at ng anak ni Attorney Vic sa isang eskwelahan. At alam ko si Abel ay tinahian niya ng uh, you know ng, uh, ng uh, mga gown yung asawa during the uh, what do you call it the inauguration. All right? And barong si Attorney Vic. So nung time na yun, nung wala pang mga paninira sa utos ni Lisa, actually, puring puring ni Abel si Mim, yung asawa ni Attorney Vic. You know, I, you know, hindi ko mabigas yung pangalan niya ng tama. Alright? Ngayon, at sinasabi na, no, oh, mabubuting tao to. Naku, pala, ano, ate, maharli tawag niya sa akin, pero mas matanda siya sa akin. <laughs> Di ba? It's okay lang yun. Walang problema doon. Alright? Atihin niyo kahit mas matanda kayo sa ano. I don't care. No, ito, mabait, ganito, ganyan. Ay, talaga, siya yung nagsasabi sa akin na mabait daw si Attorney Vic, ganyan, ganyan yung pamilya, mabait. Kasi hindi ko naman talaga kilala. Hanggang sa, Nung tinira na nung tinira nung tinira ni Lisa Smuggs, biglang bumaliktad ang mundo ni Abel. ba? Diba? Masama na si Attorney Vic. Kung ano-ano sinasabi niya, na gano, gano'n, gano'n, ayoko na lang i-mention. Basta masama. Yun pala, syempre, si Lisa ang kakapitan niya. Dahil si Lisa, kami nga ang tumulong, you know, tumulong sa kanya para makadikit siya kay Lisa Smuggs. Okay, yun lang yung mga konting detalye. Alright, so balik tayo kay Attorney Vic. Baka mapunta na tayo, baka malayo ako. Alright, so ngayon, nung binoljak na binoljak, okay, si uh, Attorney Vic Rodriguez, ano ang nangyari doon? Di ba, maliban sa pinagkaisahan nila yung tao, doon pa lang wala ng unity team. Tapos pumasok yung Partido Federal ng Pilipinas, di ba? Na nag-resign na rin si Attorney Vic dyan dahil yung iba dyan ay tinira din si Attorney Vic sa utos naman ni Lagdameo. Kung natatandaan niyo yung mga vlog natin, to yung recap lamang ito mga palangga. Di ba? ngayon, dahil nagalit yung ibang mga Partido Federal kasi walang na-appoint sa kanila at si Attorney Vic naman yung sinisisi nila. O, di ba? So yung mga ganong kwento na yun. Pero ang totoo, si Lisa Smugs naman talaga ang promotor ng lahat kung gusto ka i-appoint or hindi. Pero, for sure, nung panahon ni eh, Executive Secretary Attorney Vic, malamang si Kuting at saka si Attorney Vic. Kaya nga, kaya nga, pinag, you know, binoljak na binoljak ni Lisa, nagbayad siya ng mainstream, binayaran si Taerna, binayaran paaral si Taning, lahat sila para sirain na sirain si Attorney Vic at isa ko sa mga gusto nilang maging kasapi ng kanilang kultong paninira dito. So hindi ako sumakay dyan palangga. Alright, so ngayon, uh, ang question ko dito kay Lisa Ahas Araneta Smugs, nung pinatira mo, nang pinatira mo si Attorney Vic, na siya ay may 100 million eklabush na pera na offshore account. Kung gusto mo siyang ipahiya, I will, you know, kung gusto mo siya talagang, you know, jacket, hawak mo na ang gobyerno. Di ba sabi mo, you are the most powerful, Lisa Smugs? Bakit hindi mo pa imbestigahan? Di ba? Sa anti-money laundering, kung totoo na meron siyang tinransport na pera. Di ba? So, ito ay paninira mo lang. So ngayon, ang totoo, ikaw ang nag-transport ng kayo. Ang nag-transport ng pera sa offshore accounts niyo. Kaya nga kung matinulang ang Bureau of Immigration mga palangga. Kung titignan ninyo kung maging honest lang kayo na itong si Taer na at lalo na si uh, Taning Pinoy na lumalamon, nagiging ano na, nagiging ganun na 'di ba? Para sa mga aparador. <laughs> sa kalalamo ng pera ng bayan kung ipapasilip natin ang kanilang immigration record. Baka special envoy na rin yan to Europe o to wherever kung saan inuutusan ni Lisa mag-transport ng bilyon-bilyong pera. See? Pero ngayon, itong si Attorney Vic Rodriguez na pinagbitangan ni Lisa, pinaatake niya na may 100 million offshore account, dapat ito na yung moment niya, actually last year pa dapat, na pina-open nila talaga na kung totoo itong 100 million. So definitely, walang katotohanan. Kasi kung ako yon ako, kay Lisa Smugs, kung nagsasabi ako ng totoo, powerful ako, gagamitin ko lahat ng power kung alam ko itong taong ito ay nag-transport ng pera. But wala, kasi ang totoo ang nag-transport siya. <laughs> ang nag-transport sila. Sila ni Taning, sila ni Mel Robles, sila ang nag-transport. Kaya nga ngayon, dahil na-miss ni Kuting ang beshi niya. Alright? Dito nila na nakita kung gaano kahalaga ang mga core supporters o yung mga taong minahal ka unconditionally. Minahal ko yung baka ng ina niya, niloko tayo <laughs> Tangay ng eh. pagmamahal na yan. Tangay ng pagmamahal na yan. Pinagluloko tayo mga palangga eh. Alright. Afsha, hello. Alright. Sabi ni Maria Stacy, julul talaga yung si Lisa Ahas Araneta na yan. Sana maglaho na siya na parang bula. Oh, I wish nga palangga. <laughs> okay. Uh, ngayon mga palangga, Mm -hmm. Never again, sabi ni Grace. So ito ngayon ang eksena. So maliban sa ini-spy ni Lisa Smuggs ano yung ini-spy niya? When wiretap niya, pinapa-wiretap niya. Eksperto dyan si Lisa Smuggs sa wiretapping sa tulong ni Thor ng Ashgard. So si Lisa ay buang na buang. <laughs> Nawala na nga sa eksena si Attorney Vic, ayaw pa rin niyang tigilan. Pero si Kuting, na-miss ko ang beshi ko. O, oh, di ba? Na-miss ni Kuting ang beshi niya kasi nga, wala na siyang tagapag tanggol na may utak. The rest is what? Pulboronic na ang nangyayari, mga palangga. Pulboronic na ang ginagawa nitong ano na to, nitong uh, malakanyang. Alam nyo ba, ito pa, kung paano nila inapi Well, kung ako ulit sila, no? You know, kunyari, kunyari akong ako si Attorney Vic Rodriguez. ganda ang sabihin ko, Kote, pare, na-miss ko ang beshi ko. <laughs> Bumalik ka na, pag-usapan na natin to. Para sa akin? Hell no! Di ba? Bakit pa ako babalik? Di ba? Parang suka na iniluwa mo, tapos isusubo mo uli. Para lang sa akin yon mga palangga. Alright? Di naman natin kilala yon. We'll see kung anong mangyayari. Kasi, ang sa ating puting ahas, oh. mukhang You know, hindi pa alam ni Atty. Victor for sure. <laughs> okay, oh, Atty. Vic. Ah, sir, kung nanonood ka. Na-miss ka ng beshi mo. <laughs> pero pinapa ka kani Lisa Smuggs, you know. Ano okay, guys, si Atty. Vic sa atin. <laughs> 'Di ba? pinapa ka kani Lisa Smuggs pero yung asawa niya na-miss ka ng beshi ng beshi mong si Kuting. So yun po ang nangyayari ngayon kasi nga hindi nila na alintana, hindi nila nakalkula na mangyayari ito. Akala kasi nila ay forever sila sa pwesto nila at hindi sila kayang mawala dyan ng ganoon. Hindi nila bukas wala na sila, di ba? Di ba? Hindi alam ni Kuting na bangag, bangag siya eh. You know? Hindi na siya magising, di ba? Naglublub siya sa bathtub. Kaya minulto siya, natakot siya dyan sa madilim kasama yung anim niyang kaibigan habang nag enjoy siya na sa pulburon. You'll never know. Di ba? Kasi walang kasi good run ang mundong ito. So if I were you, Kuting, ay una para... Minsan nagtat may nagtanong sa... Hindi pala minsan. Kailan ba yon? Kahapon? May nagtanong ako sa kay kay kaibigan ko. Sabi niya, Bibigyan mo pa ba, ba ng chance si Kuting baka ko sakaling magbago? Sabi gano'n. No, sabi ko hindi. <laughs> sabi niya, bakit hindi na siya magbabago? Kasi under the saya. At kung gusto niyang talagang pagandahin ng Pilipinas, noon pa. At sabi ko doon sa kaibigan kong hitad, sabi ko sa kanya, at kung di ba naman siya loko-loko, pati kapatid niya ay kaaway niya. Kaaway nila, di ba? Family feud nga at iba pang mga kamag-anak nila kuting. So there's no such thing as unity team. Meron sabi na nga ng mga kalaban natin dati, nakakampi na rin natin, uni tips meron. Okay? Kaya naman, mga palangga, ito na ngayon ang what? Ang resulta ng pagkasindak. Okay? Pangamba ng uh, mga tao ni Kuting katulad ni Aw! au Ni Brownie. ni <laughs> Chief of Staff Broner. Okay, ngaling na naman ang hitad na ito. Diba? Tungkol doon sa Kudeta. So, natouch na natin na si Lisa ay nag-offer si Atty. Vic na miss niya. Na miss siya ng beshi niya. <laughs> so, ngayon, ito na nga. Kasi nga, ito ay binubuo. Ang ating pinag-uusapan dito ay talagang ganito yan. Dahan-dahan na nagkakaroon ng pagbuo nang mga pangyayari na kung saan dahil sa impact ninyo because of you guys. Ako dito ay instrumento lamang ng tadhana. Okay? Itinaya ko ang aking alindog. Anytime, pwede akong gurgurin ng mga ginayupak na yan, katulad sa nangyari ng ating uh, palangga, rest in peace, na broadcaster na sa loob ng bahay niya ay kinitil ang kanyang buhay. Oh my God. Panoorin na lang yung video ko, yung comment ko dyan kung di pa napanood. But, dahil sa mga pinagsamang puwersa natin ng katotohanan, ay nagsalita itong si Bronner. Okay? Si Bronner na, sabi ko nga, sinungaling. At hindi natin to nahimay kagabi, ito po ay natatakot na sila. Natatakot silang mapig, map, maputol ang ini-enjoy nilang 5.2 trillion budget for 2023. Manalaman niyo mamaya kung bakit kung inang ginagawa yung budget na yan. 'Di ba? Sinabi ko na sa inyo at hindi lang pala ako, marami dyan, na 50% of that budget ay napupunta sa mga kabet. Napupunta sa pang-shopping ni Mylin ko, na asawa ni Saldi ko, pang-shopping ni Tambalos at lahat na mga asawa na mga senador, mga kongresista, mayor, lahat na ng mga tiwali. You know what? may bago kong puting ahas na daga Paris na napagala may isingit ko lang kasi I'm so excited na mayroong bahay uh, baha mga apartment na pinatayo do na mga hinayupak na mga kongresistang ito malalaman nyo yan kasi mamaya you know pagkaligo ko pupunta na ako doon di ako Paris mag lalakad-lakad ako sa bato-bato di ba <laughs> I wish so anyway mga palangga So ito na nga ang chika. Puwede tayo kay Au Au Broner. Okay? So dahil sa lakas ng alindog ninyo, dahil sa pakikipaglaban ninyo ay naramdaman na nila ang hagupit nitong ating laban sa katotohanan. Kaya naman binanggit nga ni Broner, ulitin natin doon sa speech niya sa harap ng mga uh, men in uni uniform, mga kasundaluhan sa sa ano uh, West Mindanao Command na sinasabi niya, marami po tayong naririnig ngayon. O, nag-hallucinate din, ano? Kasi so, ano ko yan sa inyo, isa-isa na, sabi ng isang AFP chief, marami po tayong naririnig ngayon. Ano yon? Nagpupulburon ka rin? Kaya, ano na narinig mo doon? <laughs> ano mo ang taong nagpupulburon? May narinig ako. Parang nandyan si Kuting. Meow! May ahas. Shh! Pero hindi totoo. Di ba ganon? <laughs> Ay, nako. Sana ang build better more, sabi ni Ram. Exactly, mga palangga. Let's talk about that. So, ko yan, ha? Build better more para marami tayong pag-uusapan. That's good. Alright. Ngayon, Ram. Sabi ni Au Au ni uh, Chief ano, Bronner, marami po tayong naririnig ngayon. Masasabi natin destabilization efforts. Okay? Okay. May mga nagsasabing dapat uh, palitan ang ating Pangulo dahil sa maraming rason. May mga nagsasabing na dapat ay magkaroon ng kudeta. May mga nagsasabing. If you're a general, chief, hindi ganun ang pronouncement, Dodong. Sayang, ang pondo ninyo, how much is your fund sa DND? Okay? Magkano ang pondo ninyo mga mga giatay ka mo? Okay? Siyempre, yung hindi ko rap, hindi kayo kasali dito sa mga pinagngangawa ko, 'di ba? How much is your fund? Okay? Under 2023 ito, patapos na 2023. Mga palangga sa defense, okay? Which is under ang AFP, ang budget nila is 203 billion. 203 billion na tumataginting. And part of that is for what? Intel. Okay? Kaya sinasabi ko yung budget. So ngayon, ang sabi ni Bronner, may mga naririnig ako. Kaya sabi ko, tangin na, chief ka? May naririnig ka? Gamitin mo ang pondo. Gamitin mo yung intel kung si Lisa Ahas ay kayang magwartap ng mga private citizens. Ikaw hindi mo kayang gamitin ang pondo part of the 203 billion sa Intel para i-make sure bago mo ibukas ang nganga bells mo sa taong bayan dahil prestiyoso kay chief of staff you know ow ow di ba chief of staff brownie oh hindi yung may mga naririnig po tayo. Kung iyan ang iisa-isahin ni Maharlika, ang iyong mga silitanya talagang kakabugday sa banga. Kasi naririnig, ano naririnig mo? Chismoso ka. ano ka? Marites. Hindi ganon. Sundalo ka, gamitin mo ang pondo ng gobyerno. Hulihin mo yung sinasabi mong destabilization plot. Okay? Kung sila ay nagpuporma na may mga armas, may mga pangpakitil ng buhay, then you use your fund. Oh, ano sabi mo? May mga nagsasabing dapat palitan. May mga nagsasabi. Ako, nagsasabi ako na dapat buhati natin si Kuting. Oh, okay lang yan sabihin mo. Pero yung naririnig mo dong. Polvoronic yan. <laughs> sabi <laughs> dapat magkaroon ng data Sabi pa nga niya, some of them were former officers. Oy, Broner. Sinabi mo, some of them where former officers yung iba sa kanila ay mga former officers ng AFP at yung iba sa kanila sabi, ay nakausap mo sabi mo Broner sabi ko nga sa kanila sir you have the right to do that because we are in the de democratic in democracy but please do not involve the active personnel of the AFP Okay, yan ang sinabi mo. Maawa tayo sa ating bansa. Let's give our country the chance to move forward to progress. Sinagot ko na yung kagabi yung mga litanya ko. Hindi ko na uulitin. Baka mag lang ako dito. Paulit-ulit, you know? So ngayon, mga palangga, after that, dahil nga na na tinaranta niya ang taong bayan na merong destabilization plot, nagsinungaling right away kasama si Anyo at yung mga iba niyang mga repa pips. Okay. Ano sabi ni Brownie Au Au Broner? I did not mention the plot. Ang sinabi natin, ito po yung transcription to ng ano niya, ng uh, interview niya. Sabi niya, I did, sabi ni uh, o brownie, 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 sarap ng Brownie, I love it. May Brownie ba tayo dito? Sabi niya, I did not mention the plot. Uh, pag sinabi nating plot, parang plano na ito na i-execute na lang ang sinabi ang na-execute na lang. Okay, pero sabi niya dito, marami po tayong naririnig ngayon na masasabi nating destabilization efforts. Okay, efforts, may mga efforts. Tapos dito sabi niya, may mga ano, may mga you know, may mga nagbabadya. Okay, may mga nag-i-effort, may mga nag- You kino nagtitipon-tipon siguro yun ang sinasabi niya pero kasi may naririnig siya so once na sinabi mo sa korte na may narinig ka pwede kang i-check i-psych test ka kasi baka may saltik ka na kasi tandaan nyo seriously one of the manifestations of using pulburon is may nakikita ka o may naririnig ka na hindi real sa mga normal na tao pero sa pulburonic patient it's real for them So kapag nasa korte, eh, hindi man ako kasing talino ni attorney Vic, hindi man ako abogado, mga palangga. I know na kapag nasa court ka, pag sinabi mo yun ang statement mo, uh, Chief Bronner, na may narinig po ako eh. <laughs> uh, bigyan ng jacket yan, straight jacket, diretso sa mental. <laughs> anyway, di ba? Nakakaloka! Alright, so sabi niya, uh, sabi ni Bronner, ang sinabi ko during my statement was that may mga naririnig tayo. Ayan, inunit niya. May mga naririnig tayo na ugong-ugong. O ugong-ugong. Baka mamaya naririnig mo, kapitbahay mo. You know, uh, railway. O mga trend pala yung naririnig mo. O yung naririnig mo pala, uh, fire department, ano, fire truck. Di ba? O ambulance. O ano yung ugong? Kasi yung ambulance, wang, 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 wang. O di ba? Nakakaloka mga kaletsyan. Sabi niya, may na, na, pag tripa natin sila ngayon. May time ako ngayon. Excuse me. Oh, okay, sabi niya. May makarating tayo na yung ugong-ugong na destabilization efforts na yung specific words na ginamit ko, sabi niya, so I did not use the words plot, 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 plano. Di ba? Pareho lang yon eh. May plot. O tigang nga natin ang meaning ng plot. Itagalog natin to o, oh, plot meaning. All right. Paano ba natin itagalog at yung efforts? O, oh, sabi niya. Kasi nagpapaano to eh. Plot. Okay. O, oh, intriga. Similar. Intriga. Okay. Secret plan. O, oh, yan. A plan made secretly by a group of people to do something illegal or harmful. All right. So, effort. Okay. Di natin si effort. Okay. Plot. Plano. O, oh, ha? Oh, illegal daw. O, oh, magkaiba for sure. Effort. Alright. O, oh, effort to save money. O, oh, iba to. <laughs> attempt. Okay. Similar is attempt. Alright. So, tignan natin, mga kaibigan. So, pareho lang yon May attempt. Oh, may attempt, may plano. Nagsinungaling na naman dito si Aw Aw. O, oh, sabi niya, I did not use the word. Sinungaling kasi. You know, kasi kasi magsinungaling. Sabi niya but the context of that speaking engagement why, why was I was talking to our troops yung mga sundalo natin sailors marine airmen ang sinasabi ko sa statement ko that I was reminding them na dapat bilang mga sundalo we should take care uh, we should we should take our oath sabi niya so that we have to protect the constitution and the duly constituted authorities wala ka naman sinabing gano'n na. <laughs> Binasa ko, sabi mo, may mga former officers okay ng AFP na nakausap mo sa kanila at sabi mo nga, sabi sabi ni sabi mo Bronner, sir, you have the right naman to do that because we are in the in democracy, but do not involve the active person. Sino kayo? Alam niyo kung walang mga nag nagsasa nag ano yun nag Uh, nagbubusisi ng inyong mga kasinungalingan at kung walang social media, buha ka ng genemis, binibilog na binibilog nyo yung utak ng tao. Ngayon, ito, aw-aw, Mr. Aw-aw, sabi mo, we have to protect, you have to take your oath. Di ba? Naprotektahan Na protektahan ang konstitusyon. Ulitin ko, Mr. Aw-aw, pinotretektahan mo ba ang konstitusyon? Tungkol dito ulit, napapagod na nga ako pag binabanggit ko to eh. Si Michael Ma, ang smuggler. Si Chandiramani na may pampasarboog na nakakonektado kay Kuting. right. Sino pa? Si Sayarot. Ang dami. Diba? Protektahan ninyo. Hindi mo lang susundin. Okay? Diba? Chief Bronner. Okay, gandahan ko para matawa ka sa akin. AFP Chief Bronner. Okay, It's lang ako. <laughs> diba You have to protect not the tao na binubudol kami, not Lisa Marcos. Kasi hindi siya elected. Hindi siya ang presidente. Kaya nagkikisas ka. You protect the 110 or more million Filipinos para hindi na lapastanganin ng gobyernong ito. Kung nakikita mo na na si Lisa Smugs at dahilan ng pagkat gorgor ng sarili niya na PSG bilang isang sumumpa na nakauniforme sa ngalan ng konstitusyon at ng flag ng Pilipinas ay ipagtatanggol ko ng buong puso ang aking mamamayan. Anong ginawa mo? E alam mo naman na nagpatiwakal ang PSG because of Lisa Ahas Mugs. At alam mo rin ang involvement ni Lisa sa smuggling business kay Michael Ma. Doon sa mga hindi nakakalala kay Michael Ma, balikan nyo na yung video ko. Siguro mga 1 million times ko na pinlay yun. So yun ang hinihingi namin. You have to be loyal to your flag and to your country. Not to the kuting and the ahas. Kasi they are the salot of this lipunan. Alright? Sabi niya nga, remain. Oh, ito sabi mo dito uh, Chief uh, Bronner, remain loyal to the Constitution. Uphold our, response, uh, our responsibility to protect our people. That's why I'm here. Even hindi ako chief ng AFP o what, eh, anong klase, wala akong posisyon. Diba? Iba yung posisyon na gusto ko. Anyway. diba? I'm trying to protect the truth. Protect the people. Sabi ko nga, itinaya ko na yung alindog ko eh. Paano mo protektahan? isang malaking kasinungalingan na sinasabi mo, you have to protect the Filipino people, pero si Kuting na inappoint si Michael uh, Ma, a special envoy to, the, to China at isinikreto, walang nagulat na media, tinago nyo, walang terms of reference, walang dokumento, binudol nyo, Pilipino, you have to stand up to protect and serve the people na sinasabi nyo dito na you have to be loyal to the Constitution and hold your responsibility to protect your people, the Filipino people. Bakit? Magkano ba ang transaksyon nyo ni Lisa at ni Ashgard dyan sa AFP? Diba? You are protecting the people or you are protecting your business. Maawa kayo. Babalik ko sa iyo ang sinabi niyo. Maawa kayo sa ating bansa. Bakit kayo dapat maawa sa ating bansa? Mga kababayan, sa mga susunod na mga panahon, we will talk kung gaano ka, saan napunta ang mga pera ng ating bayan. Ngayon, Let's talk about yung budget nga ng 2023. That's 203 billion. Ano ang mga kasama dyan? ha? Ano mga bureau ang kasama dyan mga palangga? All right. DND of course. All right, Protectionan ang mga sangkatauhan sa Pilipinas. All right. Okay, all right, all right. Okay? So poproteksyunan ninyo ang seguridad ng ating bayan. Okay, this is what 200 ano? 203 billion budget. Ngayon, mga kababayan, if we have 203 billion budget sa DND, okay? At kasama ngayong AFP dyan, Air Force, Army, Navy, okay? Doon sa budget na yan, Veterans Affairs, Office of the Civil Defense, di ba? At Mara, at uh, you know, National Disaster uh, Risk Reduction. So kasama dyan, Okay. Now you're talking about ipagtanggol natin ang ating soberenya laban sa mapangaping China. Yan ang gusto niya, di ba, palabasin. Nagpatayo pa nga, nag, nagpa-billboard pa nga ang BFF, ang Beshi ni, ano ni, eh, ni Gibo Chidoro, eh, na parang gustong himuki na mag-aklas ang Pilipino. You know, kung gusto niyo maging matapang ang Pilipino, at sabi pa ulit-ulit kung sinabi, na kaya ng Pilipinong tumayo sa sarili niyang paa, na tumakbo mula kung saan ang kinaroonan niya papunta sa West Philippine Sea. This 203 billion ibigay nyo sa tao para maging upang maging malakas, maligaya at kapaki-pakinabang. Kaya bilang ganti susundin ko ang aking mga tuntunin at ang mga alituntunin di ba, ng bansang ito at ipagtatanggol ko di ba, ang aking Ah, uh, bansang Pilipinas. Ibigay niyo 'yung 203 billion, 'wag niyo e bulsa We have a lot of money. Hindi natin kailangan mamalimos. Recently may nagbigay sa atin ng chopper, ba na random ko lang ang uh, was it India. Nagbigay sa atin ng chopper. Godotso to hindi natin kailangan ng mga chopper-chopper ng ibang bansa. We can buy our own. We have a lot of money. The problem is yung pera ninyo pero natin lahat, kasama ko dyan You know? ay napupunta sa mga Hermes na mga kabit nyo, mga buwakan ng Genemis ninyo. Napapunta sa mga pagrarampa ng ni puso sa Paris kasama na sa Jaan. Ang pagpapasara ng asawa ni Zaldi sa designer uh, ulit, uh, designer store or boutique mga palangga gamit ang pera ng bayan. Ang pagbili ng mga ari-arian, my God, lahat yan sila. Pagbili ng mga ari-ari, ng mga asawa nila, lahat, pamilya na, kongreso, si na pupunta lang ang pera ng taong bayan. Tapos yung pinapainit nyo, you know, ang dam uh, damdamin ng Pilipino na kailangan ipagtanggol natin ang ating bayan. Labanan natin ang mga mapangapi, mapanakop. Huwag maging, ano, maging ano Uh, ano sinabi nila? Maging makapili, sabi ni JV Ejercito. Kaya nga ang panawagan ng bayan, if you want, To fight, laban sa China at sa soberenya na sinasabi ninyong lahat kayo. Sinabi ko na to, bitbitin nyo ang mga pamilya nyo dun sa West Philippine Sea. How many congressmen? Ilan kayo? Bitbitin nyo lahat ang mga sarili nyo kung may mga betlog kayo. Kongresista, mayors, governors, kayo ang mauna. Total, kayo naman ang busog. Kayo ang kompleto sa vitamina, lumalamon kayo ng lechon, steak, kobe, everything, nalalamon yung lahat. Kaya kayo, total, malakas kayo. Doon pumila kayo lahat sa West Philippine Sea. Nasa likod lang kami, kasi gutom kami. Di ba? Yung mga, mga obrero, mga kaluluoy, yung mga ordinaryong teacher, nurses, you know, yung mga nasa, wala middle class eh, mga mahirap, na kahit sila ay mga profesional. Dito lang kami, na-back up, na up lang kami kasi gutom kami Hindi kami nakakain ng Kobe, ng steak, hindi kami naka-Hermes. Wala kaming power. ba diba? Kayo, nasa inyo lahat ang power. Material, nutritious food, and everything. Nasa inyo. So lumaban kayo dyan. Total yan ang gusto nyong ipalabas sa taong bayan. Kami, dito lang kami sa likod. Kasi kayo yung busog. Ulitin ko, paano lalaban? Itong 203 billion in yung budget paano lalaban yung mga sundalo na yan? Sabi ko nga, kung sila ay kulang sa vitamina, ang pagkain ay sardinas, walang protection you know, pag nagkasakit ang kanilang mga sarili, ang kanilang mga, well, you know, ang kanilang mga kamag-anak, well, lahat na to, random na ito. We have how many billions na, well, it's trillion, darling, trillions. Okay? Alam nyo, mga kaibigan, Nakakapagod lang magsalita. I know, sabi ko nga, kung lipuli na lang kaya tayo lahat, para bagong creature na naman, mga daga na lang kaya ang ipapalit sa mundong ito, baka sakali. Kasi parang, I know, ang corruption hindi matatapos, pero at least man lang. Instead na 50% ang mga ninanakaw nyo, mga hayop kayo, gawin nyo munang 10%. Hindi naman kayo mamamatay, tsaka hindi naman dadal hindi, I mean, hindi naman madadala sa kamatayan nyo yan. Ngayon, garapalan na eh ang budget lang ng Office of the President, billion, pero hindi pa rin masaya si Lisa. Nagpapanalo sa loto, may 102 million ngayon ang pinapanalo, di ba? Hindi pa rin nanalo kasi inuubos nila ang pera. Hindi pa rin masaya si Lisa. Talagang tuloy ang pangangamkam niya sa agriculture, pati bribe. You have already billions na confidential fund ni Kuting. Hindi pa kayo masaya? Kaya ang Pilipino kawawa talaga. The only way out. Para makataas sa kahirapan, kung hindi kayo maharang sa airport, to go out talaga. Wala kang choice kundi magpakaalipin sa dayuhang bansa. Kasi kahit nandiyan ka sa Pilipinas, pwede kang gipitin, pwede kang patayin sa loob ng bahay mo, katulad ni Jeribel uh ano, Uma Umabon. Right? Okay, katulad niya, nasa loob siya ng bahay niya. Pinasok ng mga masasamang damo, bug, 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 bratatatatat. Saan siya Ang nakita ko parang dibdib, pero parang mukha, ano? Sabog ang ano eh. But anyway, nakakaawa. So, my advice, alam ko lahat naman tayo makabayan eh. Pero paano kang lalaban doon sa West Philippine Sea kung hindi gutom ka nga? Sabi ko, bago ka makarating, bago ka makalangoy sa West Philippine Sea, dedo ka na. Babagsak ka na ng bonggam bongga kasi kulang ka, nalipasan ka ng gutom. At kapag nagkaroon ng kaguluhan, kaya nga ang panawagan ko bilang isang uh, hindi hindi nakapulburon, ang gobyerno ay makipagdayalogo. Dahil hindi na tayo dapat matulad sa nangyayari ngayon sa dayo, sa ibang mga bayan, you know, you know that already, di ba? na namamatay ang mga inosente dahil sa dalawang nag ang bansa. Gusto nyo dadagdag pa tayo? Kitaan nyo kayo, inuudyokan nyo pa yung taong bayan na ipagtanggol ang ating soberenya, eklabus Matagal na, panahon pa -noy, ni Noy-Noy, ni Panguno Duterte, di ba? They're trying their best na magkaroon ng diplomasya. See? Ngayon sa panahon ni Kuting sige, magpakatapang kayo. Gusto niyo talaga parang alam mo bis sa pinapakita nila na uh, ano ngayon behavior? Ay talagang par hindi parang gusto nila kayong ibala sa diyan sa kaguluhan na 'yan. Kaya nga i-challenge natin sila ang mauna. Total matatapang sila eh. Sila ang mauna, Kongreso, Senado, kayo ang mauna makipagbakbakan. Pag naunahan nyo at nakita namin na bilib na bilib na, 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 na si JB ay tumatalon-talon, parang si Alagad ni Kalanchao, di ba? Na hindi tinatamaan ng bala, then susunod ang Pilipino. But they're not gonna do that. It's all BS. It's all pang gogoyo sa ating bansa. Alright? So yan ang katotohanan. But ano ba ang topic natin dito? Na, na-miss ni Kuting ang kanyang beshi. Actually, we have a lot of topics. My God, there's overwhelming ang mga information na kakarating sa, sa akin, mga palangga. You know, isa lang si Maharlika eh. Andiyan dyan naman kayo. You know, just echo it, mga palangga. So anyway, na-miss ni Kuting ang kanyang beshi. <laughs> na-miss niya yung beshi niya, si Ador Beck. Bec. Nye, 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 nye. Ayan, di ba? Kawawa naman, ano? Kawawa naman to si uh, Beck. Pero, you know, just in case, gusto niyo ba na ako, ito tanungin ko kayo, baka dyan si Ador Beck <laughs> Question, mga palangga. Kung kayo nun, nasabi ni Kuting, ay, BFF, I miss you, join ka na. Gagapos ko na yung asawa ko. <laughs> Pero siguro, oh, sige. Siguro, kung, kung, magkaroon na ng itlog, o, oh, ng yagbol si Kuting, tama ba? Yeah. Nang yagbol si Kuting, at tumayo na. <laughs> tumayo na siya. I mean, paninindigan, you know? At, you know, i-ano niya na si Lisa Ahas itapon niya sa kabihasnan, di ba? I ano niya muna? Lagyan niya muna ng scotch state para manahimik. Di ba? At isoli nila yung mga ninakaw nilang pera at ibigay sa mga infrastructures lahat, sa mga livelihood programs and everything. Di ba? Eh, siguro kung ako si Attorney Vic, ganito. Ito lang for the heck. Kunyari, bangag ako. Kunyari, nakapulburo na ako mga palang. Hindi, kunyari, nakatsokolate ako. Hyper ako eh. Ganito. Ahabin ko kay Attorney Vic. O oh, sige, pare. Ay, gako. Pero yung asawa mo, ilagay natin sa bubon. <laughs> yung na no, bubon. Sa ilonggo lang. Papahingan mo natin sa bubon. Bagyan natin siya ng maraming alak. <laughs> Bagyan natin siya ng maraming alak para tuwa siya. Mm. Di ba? Overflowing na alak sa bubon. O di ba? Mag-swimming pa siya. Hmm. <laughs> Ay, nako. Sabi ni Sally si isa na ma-interview natin si Atty. Vic. Oy, Atty. Vic, baka naman. Panawagan nila yan, Dr. Nivik, ha? Mananonood nga, but may risbis busy. O oh, sabi ni Kat Serrano, deep well. <laughs> Alam niya. Yeah, bigyan ko ng regalo. Alam mo, sasabi na ni Lisa, Marlika, I need some alak. Bigyan ko siya isang kabubun. Maglangoy siya doon forever. But anyway, yeah, no more, sabi ni Observant Me. Exactly, tama ka. Ako din, no more. Huwag na siya magpagamit. Huwag na siya magpagamit. Huwag niya na ma ang beshi niya. <laughs> Anyway, this is your fair lady, Maharlika, na nagsasabi sa inyong ay eh, pagpatuloy po ang pagsasabi ng tama, ang sabi ng pagsabi ng katotohanan at pagbigay ng mga impormasyon. Ah, by the way, nakalimutan ko. Did I say na si Attorney Vic ay hindi nasweldohan? Nung sabi ko sa mga nakaraang nara vlog ko, sa pagsilbi ni Attorney Vic, sa pagsira sa kanya, dito nakuha natin sa dy sa dyaryo. Bakit ako na to dati? Hindi binigyan ng sweldo si Attorney Vic Rodriguez. Attorney Vic, baka gusto mo ako na kumuha ng sweldo mo. <laughs> Pamigay natin sa mga palangga. Hoy, Lisa, ibigay niya. Kuting, ibigay niya sweldo ni Attorney Vic. Magpapasko na, oh. Buisit kayo. Ayan, oh, other cabinet members 2022 net pay. Sino nangunguna dito? Oh, si Galvez. Cardito Galvez. Oh, 4 million ang sweldo, foreign affairs. Si Manalo, 4 million. Oh, wala dito sa listahan. Ang dami nito, Executive, Executive Secretary Bersamin, this was 2022. Napag-alaman natin, mga palangga, dito sa article na to na hindi kasali si Attorney Vic. Ito, anong, ano ba to? Hmm. Yan yan, no? Oh, hanapin nyo na sa dyaryo. Other cabinet members 2022 net pay. Ayun, walang pangalan si Attorney Vic. Oy, Lisa, bindol sa mo yung sweldo ni Attorney Vic. Ibigay mo sa ano, palangga. Ibigay mo kasi magpapasko. Attorney Vic ako na magki-claim para ibigay natin sa mga palangga natin may mapabili silang bigas ngayong Pasko. But anyway, mga palangga, this is your fair lady. See you later. Thank you.